papalit-palit siya ng kulay. Ito na ako mag-focus muna. Ilang kulay kaya to? Marami siyang kulay. Bahan ko lang papalit-palit siya ng kulay. Para pang ano ko. Ilang palit siya. Sige naman. Galing na gumawa nito. Ayan, palit na naman siya. Magkano mo pinag? Mga 3 minutes. Palit na siya. Ganda, no?
palit mamaya sa ano. Pinapalit siya. Kasi kung yung palit niya, ano yun siya eh. Marami doon siya. Ano pangalan niya, Brad? Log? Oo nga. Nag-globe na. Ayan o. Kasi pag babalik na siya doon sa ano mamaya, sa may isda. Tapos na yan. Diba 6 minutes? Every 1 minute siya. Every 1 minute alternate. Pag-body. Ayan o. Seven minutes. Amazing. So lovely. Tayo sa ano yan. May water. Yan na, umpisa na oh. Yan na, umpisa na oh. Pabalik sa daw isda. Basta yan. Ayun na.